Batang, akaklan, o. Rosario pa lang yan, o. Ayan, o. O. Matindi ang sabi mo. Dingan mo. Ayan, o. Napapasok siya, o. Release. Di ba? Sa'yo, sinusumpa-sumpa ka niya. Balik na natin to. Alam niyo po para kanino po to? Okay na to. Dito po yan. Sige, post mo muna. Dito po galing yan. Sabay. Kaya, tingnan nyo. Tingnan na, iinit na. Gumagana lang yan. Release. Nakita nyo na po. Sabihin nyo na naman yan, ako nag-inarte lang yan, nagpahit lang yan, pumunta na Akra, pumunta na Pampanga, mag-pa-30. Dito po yung ako kasama niya. Ha? Yung po kasama niya dito po. Ito pala yung kasama niya. Pamangkin niya. Ito, kay-magneti ko natin gagawin. Play ulit tayo, Richard. Sige. Tingnan mo ha. Focus lang muna. Ganyan lang yan ha. Konsentrasyon. Ngayon, idahanda mo itulak yung palad mo papasok sa akin. Ay! Itit! Tapos lahat yan gumagana. Lahat yan gumagana. Yan o. Lahat yan nagana. Lahat yan. Tapos nagana pa ko yan o. Tingnan nyo. Tapos nagana lahat yan o. Ayan o. Tingnan mo. Dikit mo lang. Ayan, tingnan mo. Ayan. Gumagana lahat yan. Napagod. Painumin mo na tubig. Pinauto. Hiningal. Natakot na yata yung... Pauwi na daw siya. Ano? Sir, natatakot na po yata yung pamangkin. Uwi na ako. Apa nang yung kanya papel sa basketball. Okay. Okay. Pause mo. Ilan minutes yan? 2 minutes. Babay na. Pala na. Bye-bye. Sa pangalan ng Yesu Cristo. Amen. Wala na. Hindi na gumagana. Kanina gumagana yan. Tapos tignan natin dito. Pikit. Wala na po. Wala na. Tigok na yung kalaban niya. Tingnan natin. Wala na kasi. Wala. Sa baluto. Wala na. Wala na. Darap mo doon. Uminit pa? Hindi na. Hindi na. Ika na. Wala na. Bye-bye. Ano rin yung kuya? Gusto mo video yan. Diba? Lakad mo na kuya. Lakad na kuya. Tinan mo muna kung ano kinakaiba. Para matagtag yung dasal. Sige ko lang, ganda sa ano? Sa kulate. Okay na. Lista mo na.